Mount Apo. Okay na? Record na sa? Okay na? What's up mga do? Welcome sa tuang channel, no? So, I think mo na ito ang first ever ng kaning summer series. I don't know if this is a series, but mo na ito ang first attempt nga maghimutag vlog gawas walking vlog ba ni siya? I don't know if it's walking vlog, but right now natakaroon diri sa Tiilan sa Mount Apo ning Mindanao. Nakuingon sa inyo no? Last night was actually the event diri sa barangay Kapatagan sa ilahang sitio na nakoy particular event nga giatinan, and I was one of the judge ito, so lingaw kaayo. And right now nata karon diri sa sige ito boundary boundary sa I don't know, basta boundary diri sa Kapatagan o Santa Cruz. So nami sa Tiilan sa Mount Apo, and I don't know sa among bahon karon random lang ni siya nga paglaag-laag. Yes, so ayan. Time check is now 8 sa oras 8:07, and right now na nami diri sa ay kandingan diri nga portion, and we're now going downhill ba ni siya? Basta pababa nami, pabalik nami, gikan mi sa amo ang pictorial for thumbnail downstairs, and dai kabayo diri no. Mahuna-hunaan ako si Sir Dan, ay Sir Arlos day sa kabayo. Yan. And ang Kapatagan actually, I was first time na ako diri is last 2000 ano sa ba? Bago lang 2016 ang adumi sa katong falls. Yeah, check the picture. Yes, kapoy kayo to sa, and awkward kayo, vlog yung mga bata. Ayan, namin diri sa kuan. Uy, sat. Ayan, so nakabalik na pud ko karong 2018. Wala na siya damhan, okay, pinabtik niya siya. So basin siguro basig next year, next summer ato ang i-achieve ang ato ang Mount Apo goal. So manaka na ta dito. It's the climb na. So hopefully unta mahitabo. Mo ni atong first ever walking vlog. Ano tayo walking vlog. Ayan, so makita ninyo ang parte sa akong asyenda sa right here. Sama na siya. So ang akong gipananom actually is mga tabako, marijuana, atik lang. Adreno, very abundant when it comes to kining root crops, ng mga agriculture ang kining Kapatagan actually, and Digo City I think would not really survive without Kapatagan, or ang Digo City or the entirety of Davao del Sur is kahangak ba?
the entirety of Davao del Sur actually or partly depends on the products coming from Kapatagan, and very abundant sila when it comes to mga saging, no? Repolyo, asa pa? Kamatis, radish, kanang luya, luyang dilaw, luyang luyang hilaw, luyang dilaw. So, and daghan pa kayo nga kaning mga root crops sa mga kamote nga I think pag taga-Kapatagan ka is ma-proud kang ikan ka sa Kapatagan, no? Because of its contribution dili lang sa Davao del Sur pati na particular na minte sa Digos City, no? Because Kapatagan is part of Digos City. Ayan, so hanga kayo pero murag mawala imong kahangak because you will be relieved by the kining kabugnaw. Singot sa gamay pero okay lang, laban lang. Yes, continuation gyapon sa itong pagbaklay-baklay. Actually, wala na may pamasahe mo na magbaklay na may padulog Digos. So, at the moment, makita ninyo ang kining fern. There is ako ang, yes, there you know. So, because I'm really an advocate for green. Saba, green-minded. Green environment. And just as I kasama ko ba English? Just as much as I love kining mga green, nanapod akong love for poetry. Ayan, Francisco Balagtas is real. Ayan, mura tagbuang dre. So, time check, it's now 8. Ambot ang sa oras diha sa inyong pagtanaw karon diha sa akong YouTube channel, no? So, basta mga 8:30 pa karon dire. So, bugno gyapon kay siya. Same sa iyang feelings ako ah. La, nang spray daw. May nagpadagang kabayo. Kini, worth the vlog. Tapos na yung mga tagan-tagan. Horse riding. Yan. Ay, mga kabayo effect. Last time ko nakasakay kabayo is 2011. And gidagan ko dito sa palengke put na akong kulbaa. Ito sa. Pero gusto gyapon ko masakay ginana. Nagkarga sila og gani. Padulog Digos. Yan. Na nakatamak og mga shit. Puti-puti ko diri gamay. Salamat kayo sa Cavaliers sa pag-sponsor nila aning kon. Jersey, Cleveland Cavaliers. Inaani ba dapat mag-vlog kanang kuan? Pa-landscape? Diba? Balo na ko. Pwede na gigo mag-vlogger. Dili siya pwede pa-slanting kay. Lain mo kayo. Inana. Perfect angle. And just right in front sa imuha is sa storya na rin ka. Pero wala ko kabalo kung saan pag-vlog. What's the right thing to do? Pero I'm doing it now. And bisag init gamay, dili mo ma-feel ang init. Murag love na ako sa iya. Pero dili niya ma-feel. Hapit na maabot no sa inyo ha. So, pipila ka minuto na lang ato na ni i-end the vlog. Before na ko ni i-end, please, kung wala pa taon mo ka-subscribe, please click subscribe button or the bell button. Di pa rin ko mag-end rin. Sige, na ako'y social media ko advisor. Dili sa laro ni i-end the vlog kay i-separate daw. Sige, so padayon na sa pagbaklay-baklay. Hey! Ay, buntag. Sila mamansin. Ay, darak ini. Ini mga petsay. Ergahan sa petsay. Ayun. Apit ko maligsa. Apit ko ma-side sweet. Apit ko maligsan.